Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan, Batang Maynila to its. Alam niyo mga kababayan, ito po nga mga taga-suporta ni Kibuloy, yung mga kamakampi kay Kibuloy, eh unti-unti nang ano, dumidista na siya ah, dito kay Pacquiao. Kahapon, itong si Senator Bato de la Rosa nagsalita na rin doon sa kanyang interview at sabi niya, dapat tayo humarap etong si Kibuloy dyan sa Senado. At uh, bilang uh, lawmaker, hindi dapat sila lawbreaker. Parang nangyari pa nga, pinapatamahan niya na ngayon itong si Robin Padilla at yung ilang mga senator na talagang todo tanggol dito kay Kibuloy. Kasi lalong-lalong na si Robin Padilla, sinasabi niya, eh dapat hindi dito sa Senado. Dapat sa korte siya magpaliwanag, yun ang proper forum. Eh, pero ngayon, ito na, sinasabi ni Bato, eh dapat tumarap na si Kibuloy dito sa Senado. At kung kinakailangan, sabi niya, ako pa magsusundo dyan. Ako huli dyan kay Kibuloy. Sasamahan ko siya po, protektahan ko siya. Sasabihin ko sa kanya na walang mangyayari sa kanya. Susunduin ko siya sa Dabao at dadaling ko siya dito sa Senado. So, yan mga kababayan yung ano, pagbabagong nangyari kay, kay Bato de la Rosa. At ito naman ngayon mga kababayan, ito matindi. Ito pong si Vice President Sara Duterte ay mukhang ano, mukhang ito uh, na, Dumi-distansya na dito kay Pastor Kibuloy. So medyo ano na, medyo lumalayo na ng konte. Parang idinidistansya na yung kanyang sarili dito kay Kibuloy. Ito mga kababayan, ito bago natin puntahan yung bago niyang statement regarding Kibuloy. Ah, uh, i-review muna natin yung ano, i-review muna natin yung sinabi niya dati. Ha? Ito pong si Cesar Duterte at uh, mga two weeks ago, eh, talaga pong ano, tumayo para kay Kingdom of Jesus Christ, kay OJC leader na Paulo Kiburoy, na inaakusahan ng child abuse at human trafficking. At sabi daw ni Vice President Sara Duterte, siya ay dapat bigyan ng uh, fair trial uh, in the right court. So hindi rin sangayon si Sara Duterte dito sa ano sa pagharap niya sa Senado. Sabi ni Vice President Sara Duterte, siya ay naniniwala that what Kibuloy is currently facing is violence and unfairness. O dahil nga daw siya ay uh, itinuring ng guilty o nabigyan na ng uh, guilty verdict. O, base dun sa claims ng mga hindi kilalang mga witnesses. Kasi di ba nag naglabasa na nagsalita na yung mga witnesses. At talagang uh, naninindigan sila na sila'y inabuso ni Pastor Kibuloy. So sabi ni Sara Duterte sa mga ginagawang pandinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kibuloy. Kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ng kredibilidad. So ayun ano ah, yan yung sinasabi dati ni Pangulong ah, ni Vice President Sara Duterte. Oh, para bang ah, guilty na, sinasabi niya. Base dun sa inilabas nila mga witnesses na hindi naman daw credible. Masabi pa ni Sara Duterte, marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Kibuloy ay isang pandarahas at hindi patas. Hoy, eh, ewan ko akong marami ah. Kasi sabi ni Sara Duterte, marami daw sa atin ang naniniwala. Pero kung titingnan mo ang uh, boses ng bayan, ang pulso ng bayan eh mas marami ang naniniwala doon sa mga witnesses at uh, hindi naniniwala o oh, dito sa sinasabi ni Kibuloy na siya ay inosente sa mga bintang sa kanya. Kaya sabi nga ng mga tao, kung ikaw ay hindi guilty, harapin mo yung uh, ibinibintang sa iyo. Umarap ka sa Senado, hindi ka naman ni ano i, uh, dyan, eh diyan kasi iimbestigahan ka lang naman diyan eh tatanungin ka lang naman eh So, patunayan mo na wala kang sala. At ito pa yung ano, ha, sinabi ni ano, Duterte, ha, lagi po tayong manalangin para sa at katotohanan. Let us always pray for justice and truth. Justice and truth cannot be achieved by trial, by publicity, but by a day in court. So, yan yung mga sinasabi dati ni Sara Duterte, mga kababayan. Pero ngayon, ito na, mga kababayan. Ito na po yung sinasabi ngayon ni Sara Duterte. Okay. Ang sabi ni Bb. Sarah, ah, uh, ito raw kanyang advice na meron siya para kay televangelist Apollo Buloy would no longer matter following the arrest order issued by the Senate against him. Uh, at instead sinabi ni Duterte, Itong SMNI, itong Media Network Associated with Kibuloy, eh dapat kumonsulto na sa kanyang mga abogado. So, <laughs> etong diskarte ni Kibuloy na anong nangyari, pinagtatanggol siya ng mga kaibigan niya, mga politiko. Ang dami nagsalita eh, di ba? Sara Duterte, Robin Padilla, oh, De La Rosa, sino-sino pa? Alam niyo naman kung sino-sino kumampi kay eh. Kiki di ba? Oh. Sa kabila nun, wala pa rin nangyari. <laughs> hindi pa rin nila naharang yung paglabas ng arrest warrant dito kay Kibuloy. Kasi alam niyo sa totoo lang, yung mga ganyang diskarte, hinaharang lang nila eh. Nairang pang papirma-pirma itong si Robin Padilla. Ano nangyari? <laughs> nga nga, hindi nakakuha kahit walong boto. So ibig sabihin lang, konti lang sila hindi sila yung majority. Ang majority, mga kababayan, ay naghahangad ng hostisya at gusto nilang paharapin itong si Kibuloy dyan sa Senado. So, hindi umubra. Kahit mga pinagsasabi ng mga banateros dyan, ng mga bloggers dyan, walang ano nangyari hindi umubra dahil uh, napagtagumpayan uh, ng uh, ng komite ni Juntiberos na ito, paharapin talaga si Kibuloy dito sa ano sa pandinig sa sinado So ngayon, dahil wala nang nangyari, hindi nila kinaya, ha? Kasi nga alam niyo sulit lang. Iilan <laughs> lang sila eh. Pero mo pero mo lalabanan mo yung sigaw ng bayan. Kaya siguro medyo ano, medyo <laughs> naglalaylo na sila at isa-isa nang kumakalas dun sa pagsuporta kay Kibuloy. O sabi ni Sara Duterte, dati talagang pinaglalaban niya ngayon, hindi. Dapat ang gawin daw ngayon ni Kibuloy, kumonsulta na sa kanyang mga abogado. Ah, parang sinasabi niya, wala, ginawa na namin yung party namin. Hindi hindi umubra. <laughs> diba? hindi umubra. So, kumuha ka na ng abogado. Yan, sila ang uh, naku, pagpaliwanagin mo dyan. Kasi unang-una, nasisira eh. Nasisira sila eh. Sa so, totoo lang, nasisira sila sa taong bahay, lalong-lalong na ito si Robin Padilla. Kaya ito si Bong, uh, si ano, ito si De La Rosa, medyo nagiba na nauna. Ito naman ngayon, si Sara Duterte, sabi niya, oh, hindi naman na uh, -ma yung advice ko at opinion ko dito. But I would suggest sa SMNA to consult their lawyers kung ano yung pwedeng legal options. At uh, ito ay uh, uh, salungat na doon sa una niyang statement. Diba? Kasi sabi niya sa una niyang statement, eh, ito raw ang nangyayari ngayon, ito raw, justice and truth. Eh, hindi nga ma-achieve by trial of publicity. Oh, dapat to sa korte. Pero ngayon, tingnan nyo, iba na yung sinasabi ni Sara Duterte. Oh. Pagdating dito sa prangkisa, pagdating sa kaso mo, dyan sa, ano, sa pang-aabuso, dyan sa alleged uh, rape, uh, human trafficking, child abuse, eh, pinakamaganda, konsultahin mo na lang yung abogado mo. Kasi ilang araw din kami nag-abogado sa iyo eh. <laughs> Pero pero wala talaga eh. Ah, hindi talaga tumalab eh. Hindi, hindi, ano eh, hindi mubra. O, oh, so, ayan mga kababayan yung nangyayari ngayon. Unti-unti na silang ano, yung sabi ko, hindi na, hindi na importante opinion ko. Ayoko na magsalita. Parang sinasabi ni Sara Duterte, ayoko na magsalita. Bahala na yung abogado ni Kibuloy dyan. Oh, malamang yung susunod yung ilang mga ano ah, ilang mga senators, malamang ganoon na rin sasabihin. Ewan ko lang kay Robin Padilla kasi sa lahat ng uh, senators na kumakampi kay Kibuloy, eto pinakamatindi. Ha? Ah? <laughs> Ayan ang pinakamatindi. Na ah, talaga na mga todo kapito ko, ha? Ah? Dito kay Kibuloy. Eh, iba talaga, eh, no? Ah, yung kanyang utang na loob, eh, grabe. Sobra-sobra yung kanyang pagtanaw ng utang na loob dito kay Kibuloy, kaya... I doubt it mga kababayan. Hindi ko lang alam ha, ah, kung ah, magbabago yung paninindigan niya kahit malina ay eh, siguro panininigan niya kasi nandiyan eh, di ba? Pero mali mo, mali mo magbago, magmilagro, pero hindi na makakalimutan ng taong bayan yan. Sirang-sira na si Robin Padilla dahil nga sa pagsuporta kay Kibuloy. Kahit pa sabi na itabandang uli, eh medyo di distansya na siya. Katulad ng ginagawa ng ibang mga kasama nila, eh, wala na rin. Hindi na maniniwala sa 'yong taong bayan. Sira ka na. Kahit kay ano eh, kahit dito kay De La Rosa, yung style niya na ano, medyo parang pumapanig siya sa gusto ng tao. <laughs> Wala na rin yan. Hindi na rin naniniwala taong bahay sa inyo. At ito naman Makisara Sara Duterte, eh, ganoon din. ba diba? dati todo tanggol kayo. Pinipigilan nyo na humara, pero ngayon, di ba na? di ba So, ayun lang mga kababayan, ah, e, balita ko lang sa inyo. Unti-unti na nga nagsisi, ano, distansya. Itong supporter ni Kibuloy sa kanya, at sabi nga ni BP Sara, eh, bahala na ang abogado, nakibloy sa kanya. Parang sinasabi, <laughs> suko na kami. Ayaw na namin makialam dyan. Kasi wala, eh, wala naman nangyari. Kahit anong nila, kuda nila, eh, wala naman nangyari. O. Oh. Humarap na lang si Kibuloy. At ipagtanggol siya nung kanyang mga abogado. Di ba? Ganun na lang. Ganun na lang ang mangyayari ngayon. So, ayun lang po mga kababayan. Tutok-tutok lang dito sa Batang Maynila. to, ay sa iba pang updates. Ingat po tayong lahat. God bless po.